May professor kami kayo sa kahit may subject kami na public speaking. Magayon nun siya minator. Matibayon talaga siya. Nakakaukod sa ako mag-pronounce pag nasa klase, ang pagtapos kang klase, yung mangyari yung pag-pronounce ko. Hello? Hello. Yes. Kapag pronounce ka, pag lalaki, lo. Lo. Ang babae, la. Samo-samo kang salbatana ka na. Rapong gason kang salbatana. Hindi mo ginagawa ha. Pag lalaki, lo. Pag babae, la. Lo. Lo, la. Hindi mo ano? Ano daw? Hindi ka lang nabod ki, ano? Pag-asa, ki Alexis. Ato na tigmauran. Ba? Ay, man duty ito. Kaya pa naman yan ang buhos mo. Ha? Kaya pa rin niya kumugma. Buho kumugma. Bae na. Pambanggi na. Bililingawan ko na suduwa. Bato nagurang. Taga Masbate. At saka na si Ariel sa Mudyo na lang. Oh, pati nga ni si Rain, hindi ko na pig-intindi. Nakuha na ko. Maurano na yan eh. Nagiging tuliro ang aking puso. Okay. Nalilito ka, nalilito. Ayoko Lo o la? Lo. Bye-bye. Bye-bye. Alright. One. Ano mga tugang ang mga bagay-bagay na dapat iwasan tang mga lalaki? Number 1, catcalling and wolf whistling. Pag ang girl na tinaguyan mo, bawal pala na yan. Iyan po mga tugang, it is in national law that we must adhere to. Okay? Na dapat dahil kita magpaparaturo taghoy sa sisay mga girl. Lalo, maski, hindi ko alam kung miss, psst, psst. Hindi ko alam kung pwede yan. Pwede yan. Psst. Number 2. Ito. Miso salbatana. So sa soup good ini. Sa soup good na misogynistic, transphobic, homophobic, and sexist slurs. Digdi kita na diskwedo. Hindi kita nadali. Dahil naman kita nag-review kang assignment. Ano ini? No, ako na-disquido kita ngunya na po. Sarado lang sabihin ko gani. Okay. Tamang pag-pronounce ta? Misogynistic o misogynistic? Yun naman kung atakan. Dahil naman kita nag-review kan topic tango niya na anything, narunong manggo sa pig-order ko dyan na may sabaw. Lat ka unata. Bata masira mo na may sabaw naan. Sigurad, mas makasupog, sigurad doon ta daw. Makasupugod man. Dahil mga yarap ang pag-pronounce ata na nga ni. Pasensya na kamuta. Ako talaga, napapatal ako nata daw ini. Misogynistic. Ano. Pronunciation. Yan. Siguro doon tata, masupog sendo. Baka, tama lang nga ni so gymnastic. Di ba? GY bagay ito? Gymnastic. Ano. Bata ini maniguturo, man haluyon magtaram. How to pronounce this word? Interesting. Dana. Ya, ada. Ay. Tama man. Tama. Misogynistic. Yan, very good. Tama ako. Very good. Alright, nakuha ta.
Alright, ito. Ano gali da ang mga tugang nin lalaki na nagapahiling ka kidagit sa babayi? Tama, Ate Shara, ang pagka-transcribe ta. Pagpirmi ka, nagapahiling kang dagit sa sarong babayi or day mo kursunada, salbatana, pati pala ang day mo kursunada ang babayi, pwede kang ireklamo. Misogynistic means showing hatred, prejudice, or dislike of woman. Dapat dahil habang ko nga sa imo, be, nata, pakalong ka ngayon pagkupo-kupo. Mga araw na tataramon kaya. Di ba? Oh. Iyo databi yan. Mga tugang an mga dapat niya tong iwasan. Alat nga na, ayan na nga, it's big babasa ko. Niya to na mga lalaki. Or, anong prejudice? Ganito so pig, pigi-preempt mo. Arog databi ka ng misogynistic attitude ng lalaki. Treating woman differently from men in social or professional settings. Uyog-uyogon mo yan. Iyan databi mga tugang ang misogynistic behavior. Piga down mo databi so girl. You are downing the girl. Sala nga rin pagkatara mo noy. Treating women differently from men in social or professional setting. Threatening, pigapatakot mo, pig-intimidate mo, violent behavior. Men or women in the workplace treating women as less human than men. Iyo palan iyan. Nyan, hala, magiringat kita. Number 2. Iyan ang first degree, ampun palakan, first degree of offense. Sa pigaapod na mga, baka may nag-text na abogado lamang. Aray ko. Baka lamang may nag-text na abogado. Alam mo, tagar may naglagatak na cellphone. So, may abogadong kay Puantay. Sabi ni Toy Rain, misogynist, female, sex hater, opposite of misogamist. Misogamist. Yung mananggad. Adi, sabi amigo. Di ba? Oh. Nakapalan sa mikropono tano, pangyayari sa maabaka. Apat na offense, a statement that threatens one's personal space or sense of safety. Giribaga siya so, alibawa nga ya, Ronald, giri pig nga ya, pundungan ito, tulak ta ka dyan sagdan. Naman, itulak mo sa hagdan. Pipatakot mo baga. Pipatakot. Pagparakon nga tayo, tulak ta ka dyan sa hagdan. Yan. Iyan databi ang first offense. Pero ang multa, salbata naman ugaring na pangyari man sa maabaka. Aram mo kung pero ang multa, Jerome? Ang multa, first offense, 1,000.
Mga ang batas giri ordinansa adi 1,000 and or community service of 8 hours inclusive for gender sensitivity seminar ay may medium violation. 3,000 or 8 hours inclusive of gender sensitivity program. Severe violation, arresto menor, 30 days or a fine of 4,000 pesos with gender sensitivity seminar. Light violation, medium violation, severe violation. Pero pag ini mga tugang binayolar mo, anapod ka yan, you are a criminal person. Once you nagbayolar ka kayan, ikatabi sa raw kang kriminal. Second degree offense. Paano nang pagbasa ta kay ni Shara? Yun yung second degree na offense na yun. Paano pagbasa ta ka na kaning number 1? Saka baga. Pwede man ade. Uni pala. Salbatana. Iyan pala na flashing of private parts. Pigpa regardless of babae o lalaki, pigpabintana mo. Pigpa ano ne? Pigpa? Ano kung tamang pagka-transcribe ni Shara. So, pribadong partikan, lalaki o babae, pigpabintana mo. Pig show. Very good man si Sarah mag-ibok yung mga dissenting term. Pig show. Show the relationship. Sa mga exam baga, mga teachers baga. Class, show the relation. Pigburo bandera mo. An kinabuhi mo. Iyang palan may offense yan. Bawal pala yan, adi. Uning saro, ganda ko kayang itaram sa iri ining saro na niya. Basta yun na ito, so. Isa nagtaram ng salbatan ng inina. Pigpeling mo nga si Kapitan. Ngaya, Kap, ay, boss, bukas nga tabi ang barangay hall mo. Dada kaya istorya kan, kamabayi ta, nailing nang kang BHW. Ngaya, boss, bukas nga tabi sa barangay ta, nailing, bukas sa Super Ronald, bukas sa Super, nasubog siya magtarap. Ngaya, boss, ikatabi MJ, Shara, si Angel. Pag nakailing ka mo kilalaking bukas ang biruli, ang gusto, anong tatarabunin daw? Shara, nailing ka kilalaki na bukas ang siper. Anong sabihin mo? Paano mo sabihan? Tapos na, ngaya boss, bukas nga tabi sa barangay hall mo. Sabi na kang kauro na laki, ano nga yan? Nahiling mo sa Kapitan? Pinahiling mo. Ano nga yan? Binahiling mo si Kapitan? Nakabintana nga yan si Kapitan? Amin na, bawal, tabi. Basta, so galing nagkuhan ka na, talalala, in the morning, shalalala, shalala in the morning. Ano ka? Ining grouping, saan ang ko sabihin ka inini? G-R-O-P-I-N-G. Groupings. And then similar lewd actions. Grouping is a G-R-O-P-I-N-G is a form of sexual assault involving the intention, inappropriate touching of another persons commonly without their consent. Magparakapot-kapot ka kan sa iyang sa mga bagay-bagay. Grouping. Yan. Number 2, similar lewd. Lewd ang pag-pronounce kayo ni L-E-W-D. L-E-W-D. Legazpi City, Legazpi Water District, L-E-W-D. Lewd be? Lewd. Ayan. Ano ini?
Basta, naso, liyod. Maluya nga kita. Ano dayan be? Lud ang pag-pronounce. Si Mare, man nakaukod lamang kita. Lud. L-O-L-E-W-D. Ang pag-pronounce na tabi, Lud. Midbindo kang panahon si Ati Luds. Lud. Ansimbagon mo, bako man ini barangay hall, sityo man sa nangyayari. Latason ta ka. Yung tabi, ano sabihin kami? Similar lewd actions. Dapat palang kita, tabi, may mga bagay-bagay na dapat ingatan. Sexual behaviors that are considered crude. Bako man premium or unleaded pala ini crude, offensive or indecent. Sexual behavior, human. Kinaputan mo so. Pwede ka ng kasuhan ka anito so tong so. So anito so nagkapot ka ki private part ano pud ka ito? Basta may kaso yan. Lascivious molestation. Yan, lascivious acts. Under the law, it is being called lascivious acts. Kung ang girl, kinaputan mo sa pribadong parte. Pero kung ikang lalaki, kinaputan ka kang girl sa pribado mong parte, ang apuntabi kaan, delicious acts. Deng katultuli naman. O tapos, unta na ma-report si Jimmy. Alright, now, sunod, third degree offense. Ang babayi pigpaparasunod-sunudan mo. Lalaki o babayi, dapat dahil mo siya pigistok. Pigpaparasunod-sunod mo. Bawal yan. Touching, pinching, or brushing against the tooth, face, arms, anus, groin, thigh, buttocks, or any part of the victim's body. Alright. Forms of online sexual harassment. Ay, gwapalan kim mga online sexual harassment. Adi? Number 1. Ang mga sexist remarks in public post or private messages. Alibawa nga kachat mo si Maricar. Seto? So, kachat mo baga? Kachat mo nga si Barbie. Kachat mo nga mga activities, tabi, na maraot. Cyber stalking and incessant messaging. Biggataraman mo siya kung ano-ano. Impersonating or posting lies about victims to harm their reputation. Filing false abuse reports or to online platforms to silence victims. Yan. Engaging in sexual activity in a place where it could be seen by others, such as on apartment or balcony. Igaman kinagigibo kay ni Ronald. Kaya marauton man na. Kung nagigibo da ka muna, diyan ka mo sa bintana, yaong ka mo sa sanatan nindo, diyan ka mo sa balcony nindo, pwede ka mong ireklamo kang neighbor nindo. Ay ko ireklamo. I-on ko ang cellphone ko, tabi. Di ba? O yan, tabi. Those are mga tugang the summary of Bawal Bastos Law, Republic Act 1 ano nga ni ito? Republic Act 11313. Yan. Ang apod po kaan, anti-bastos law. Yan. Pero yan pala, mga harababaon malang ang offenses, adi. Harababaon man sa napalaan mga offenses kayo ni adi. Adi, boss, nagdo nga ngayabo sa butakal. mga sarawayon ka muna. Hello? Hello, Marina hapon, Mga baby. offenses, bigo, harababaon man sa naugaring. Ang problema nga ni ka, ligway yan, pero ang pag-file mo kan, guranong ipa-filing fee. Yung man ang ganano. Ang filing fee baga, 20,000. Ma-file ka, makuha kang abogado.
Oh. Salmata na. Tapos, ang open pera sana, pero bulan sana na mapiprito. Buda, so kakapa-snack mo migaw ko sa bosa pag nag-hearing ka mo. Tapos sana, di pisilo ni justify yan. Din na pa kung kamusta ng duwa. Kaya nga, paano justification mo? Yung man ang ganda, no? Kaya ko nang ganmigo, ako nagpaparaiba-iba sa girl ng God Kaniguan man. na nasa Mariklom. Yan magawa. Nakulong kitang magawin na batas. Kaya lang, ang problema ka. Yung man ang ganda, di. Sisay ka ng mga ang pirming nadadali so mga laylayan na pigapon. Yung ang pagpa-file sa namin, ilabaw nga, kinasuhan mo si Juan de la Cruz. Pira ang piga-apod na lawyer's fee. Adi, Acceptance. o magpang ka na lang. Ang average mo niyan, mga 60,000. Magpang ka na lang, Migo, mag-plead guilty ka na lang, ay unless, pero gari, mapagal talaga, mapatunayan yan, di ba? Oo. Panduwa, mapile ka ka, dakit figure, 20,000. Oh, tapos ang uroron, wala. Pubring tikoy ka, wala na. Ade, nga nabuton mo. Kairak man kan mga tao, kung ano kayang bigparagiribo, dahil mas nagkikaabutan na di. Iyang magakuta, may mga dakit free magakuta. Iyang mo tao, may ceiling na pigapon. Iyo. Kaya less than 200,000, Oo. dakit free. Iyo. Halimbawa kaya ikaw, 200,000 man sa makukuha mo, so dakit fee mo, so acceptance mo, Oo. so per appearance pa kang lawyer mo, Iyo. kumusta ka na, Iyo mananggad, Migo. Tama ka dyan. Lugi. butakan nga. Okay, sige. Salamat. Magayunong ko ang katuyuhan. Kung di mananggad, pag nagreklamo ka, paano? Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Jimmy, nasalita, mga tugang may report. Jim, come in, Jim. Yes, BP, buminuto na naman ang puting ban sa medyo may distansyang barangay sa Hubilyar kung saan iguanin duwa kuta ng mga aki elementary ilulunad sa nasabing ban. Oh my gosh. Nasiguro niya to ang pagbilog kan istorya na kung saan ka sa bagong aga pa niya to ini pinagde-develop na istoryang ini. And matrayon po nakakuha kita nin contact kay punong barangay Eleanor Diaz kan barangay San Vicente Hubilyar. Initially, nakablatter ini sa barangay, pinapod so magurang, then disposition ni kapitan na magpa-blatter man giraray sa pulis. And si kapitan nagkuaman presenter man sa blatter duman sa pulis para mas ma-augment o kaya mas mapakusog ito na statement o itong istorya kan aki and then sa mga magurang kan duwang aki babae lalaki hali ni tabi bibi sa eskwelahan kan Martes and papauli na medyo madordampog kaya medyo kuana so panahon madordiklom na ngunyan so gari pigaabangan na dainikan ban tapos pag-agi kan na dawang aki ara mo man sa nabaga sa barangay medyo may mga distansya mga harong ngunyan kanatangod na sa ban piga para agoy-agoy sa duwang aki na sa mabay na ngaya kamo digdi dayatod mi na ngaya kamo sa harong nindo tinawan tig 10 pesos. Okay. So aki dari nagmumuyan na nagdadae sagkod nang may nakaagi man ang pasalamat nga nita may nakaaging saro man na residente nakamali siya gayod na iba so aktwasyon kan lalaki may edad na nagbibinsir duman na sa pasakayon sa duwang aki. Okay. Tinaraman sa duwang aki dahil na mo dyan magiba. Tawa baka kung ano ngayon luminulag sa duwang aki.
sagkod ng buminirik suban, pabalik na da sa Obilyar. Danguguntan entrevista niya to, first heard ini, digdi sa DCGB, gikan mismo sa punong barangay, kan San Vicente Obilyar. Kan Martes, pauli na ini, hapon. Okay. Ako, alas 3, galing sa school. Okay. Ngunyan, sa parte, sa eksaktong lokasyon dyan sa, yung barangay mo? Sitio Medalla Milagrosa, barangay San Vicente. Arayo na sa sentro, Arayo na po sa sentro, pero yung school po, malapit lang sa kalsada. Okay. So, itong van na ito, primerong nahiling dyan sa barangay? Opo daw, opo. Oo, ngunyan, nagihan itong duwang ake na babae parehas. Babae at saka lalaki. Mga anong grade ini? Grade 2. Grade 2 parehas. Opo. Dahil mo na pagbanggitan sa pangaran tabi kap. Ngunyan, ngunyan, ano sa ginibo pagpundoy kan ban? Papundoy daw po ng van, binigyan daw po sila ng 10 pesos. Apa? Tapos, tinanggap ninda. Okay. Tapos, hinawakan na yung kamay ng bata para isakay sa van at idadaan na lang daw doon sa bahay nila. Okay. Eh ngayon, may nakakita na tao, sinabihan daw sila kasi nahalata na hinahawakan yung kamay na isakay. Sinabihan daw nung matanda na nakakita na huwag kayong sasakay dyan at yan ay baka kayo kung saan dalhin. Ano yon lalaki? Ano ang description ng minasakay sa kanila, pumipilit na sumakay? Yung yung driver, makita nila, pero yung pumupuha sa kanila, maitim na lalaki at Di man nakabonet. Hello, Caps? So, after ka to, ano na nangyari? Aday na nagsakay so luwangake. Nagtakbuhan sila, tapos yung isang bata, malapit na itong bahay doon sa pinagakuhan sa kanila ng auto. Oo. Ngunyan? Hindi naman siguro. Yun na, nakatakbo yung bata. Yung isa, grabe yung takot. So, ngunyan, so, say na, diretso sa auto, suban? Inaano pa daw sila, pinagahinto-hintuan pa. Kasi sabi daw, sige na, sumakay na kayo at dinadaan namin kayo sa bahay nyo. Wala man baril, wala man nakitang baril, walang baril, wala man kunano? Kutsilyo? Ang nakita daw nila, mga laruan na parang inaalok pa kanila. Pang-encourage? Oo. Okay, so, Sabi na. pagkatapos ka ito, naghali na suban, pabalik sentrong Obilyar. Papalik na sentro mobilyar. Oho. Nakuha sa plaka? Nakuha yung plaka? Plate number? Hindi man po, sir. Kasi mga ano yun, mga maliliit pa yung Isolated yung lugar. Wala mga bahay-bahay? Pangyayari. Yung style daw, parang nagsusubaybay na doon sa bata. Sinusundan na? Inaantay, oo, inaantay-antay na. So, at least may nakakita, nasabihan yung dalawang bata, di na suminakay. Opo. Yun po ang kwento nila kanina. Pinatawag mo po itong magulang? Opo, at pinapunta ko rin po doon sa police station kanina. Pero anong sabi ng magulang? Yun yung kanilang mga parehas doon sa sinasabi ng bata. Pero before nangyari yun, wala silang nakikita na umaaligid-aligid na ban dyan sa barangay? Sabi niya, wala na daw. Wala. Before nangyari, wala wala man papasok yan? Wala man. Anong kulay? Puti daw. Puti. Ilang tao daw ang nasa loob na nakita ng mga bata? Ang nakita lang ng bata, kasi daw, madilim daw sa loob. Dalawa lang ang nakita. Oo. Dalawa, driver and isang lalaki. Oo, yung mahawak sa kamay nila para isama doon sa harapan. Medyo matanda na yung lalaki.
Oho. Okay, so disposition mo, sinugo mo na sa duwa sa mga magurang, sa mga aki, pasiring sa pulis. Opo. Dahil nakuha na sila na kanina ng statement. Oho. So yung bata pumapasok pa? Pumapasok. Pero takot. Pero sinasabayan na ng magulang siguro. At nila yung bata. Oho. So siguro bilang opisyal ng barangay kapitan, ano ang advice mo sa mga magulang, sa mga mag-aaral diyan sa anong paaralan 'yan? Madalya nila Rosa Integrated School. Elementary. Integrated. May high school na eh. Halo-halo na. Opo. Okay, so mensahe po ninyo Kap sa mga nagpapa-adal diyan sharing man sa mga estudyante. Go ahead po. Bali po, yung advice ko po dyan, dobleng pag-iingat at lagi pong babantayan yung mga anak nila, lalo na yung mga bata, para maging safe po ang lahat. Manayan tabi, Bibi. Jim, hiseng Go. ko mo tabing kapitan pag-iulot kang pangaran? Punong Elinor barangay? Diaz, kan Barangay San Vicente, Jubilar. Okay. Ang gusto kong, tama itong hapot mo, na-verify na may nag-agi man ang na van sa lugar? Ito ang pinagkuhan ko, kaya nga ni siya nagpasiring sa pulis, nga ning makuha na attention kan pulis. Kung iguanin mga bahala na sa pulis maghanap kay mga posibleng agihan na may CCTV na nakaumang sa tinampo. Pero sa edad kayo ning mga aki? Elementary, Anong grade? grade 2. Grade 2 and? Grade 2 or grade 3. Basta Okay. elementary. Medyo interesado ako. Kahit aram mo ka ito, Jimmy. Kahit baga, pinahimuti ka lang kang PNP. Naranuman mo ka ito? Amo, Nabako nga totoo yan. unyo ni kapitan na nagkuhan. Kaya nga, ang gusto kong kung paano daw yan, kung ayun yung mga barangay na inaragyan, dahil CCTV yan. Ining barangay ni Kap, dahil Dahil ko ang gusto ko talaga, aram mo, very good itong hapot mo na paano ma-confirm na may nag-agi man ang na van? Dapat ma-verify ini kan ano ito, Hubilyar ba ya? Hubilyar? Hubilyar PNP. Hubilyar PNP. Pero aday man ako nagsasabi na sumangataan mga aki. Ano naman ang purpose na mautik ito, di ba? Ano man ang motibo nila na mag-ibo si nakistorya? Tapos, di ba? itong sunakahiling na nakadisturbo, nakatublag, iyo ko ta ito dapat makaistorya. Oo. Kung tas ito ang nakatublag, so gurang lang nakaagi. Itong gurang na nakaagi, anong ginibo niyan? Anong nakatublag, nakadulag? Di ko sabihin, na mali siya nakan-gurang na naglalakaw, nagaripig pipirit, i-encourage so duwang aki na sumakay. Okay, Plus okay. tinawan ki 10 pesos. Okay, ngunyan. Nasensigate kan itong Mga witness lalaki, na nakahiling. suspect. Tinaraman so duwang aki. Dahil nga ka mo dyan sumabay, tabakasan nga ka mo kaandarahon. Din lumana, duministansya na, sagkod ng Di duminila. habang- Kumundan pa nga ni Dakan Ban. Di habang nagtataram sa gurang, kahampang sa mga lalaki, suspect. Dahil ko Kasi siyempre, naharap. kung nahiling kang gurang na ngaya may Nagihan nagkakaulong ka na, naman sa Garo? babayi, sa mga aki, nagihan niya, may posibilidad na baka kahampang niya sa mga suspitsado. Posible. O kung baka ngaya paglampas kang ban, talay na pirit sa mga aki, tinaramang kang gurang. Yan ang dahil ko pa mga Itong gurang na ito, sorry tabi sa term, itong may edad ng ito, itong senior na ito, iyon dapat na hanapon kan mga otoridad, kung sisa ito. Tayo ka na ikuta na sa Tan purpose ko importante, may kasi. established mananggad, nagwa kinag-agi talagang van, pero pag-isip ko man, ano man ang motibo kan akin na mag-utik? Dua pati. Diwa pati, di ba? Di nakablatter ini sa Hubilyar, PNP. Dahil nakablatter sa barangay, pagkatapos sa barangay, sinubol so kapitan, isinugo so duwang magurang, i-reblatter niya duman sa pulis. Harayo ining anong barangay Jim? San Vicente, Harayo ini sa sentro kan Hubilyar. 30 minutes. Harayo yan eh. 30 minutes to San Vicente. Oh, harayo yan, na lugar na yan. Pero at pa, naraduman mo ka ito sa mga report kaan? Tingin sa Iyo palibot ha? baga, Oh, naulit mo niyan. Kung sabihin, ano sabi ni Kap? Naniniwala siya sa sabi kan Aki. hindi ko naman nayapot. Wala, blinater niya baga sa barangay, di ba?
Yung natin yan sa barangay. So meaning, kung nangyari yan, dapat may maseryoso din ikan mga otoridad ta. Correct. Kaya nga ni kasubago ko ta, na Tapi yung isip ko, plano abang kung duman, nagka- kung di makasuganuran. Habang nag-replay ka, anong motibo ni Kap na kan mga aki na mag-utik, di ba? Or, nataman ta magigibo ka ng mga aki kung magibong sa sinang istoryan. Mga aki ba ito, murang edad sabi nga ni, may posibilidad, bako pa ni conclusion, may posibilidad na nagtram sinang totoo. Di ba? Buda auto pag sabi mong senior, makatistigo sa pulis, tapos nakahiling ka na auto. Yan, di ba? Yeah. Oh. Ngunyan, ang hapot. Nakaabot na sa pulis gayo din, nakablatter na, paano ito ma-verify kang pulis? Mahanap da kan kuan CCTV. Kung may CCTV, Saan ka makukuha ang CCTV dyan? ayun na nga niyan. O ba kumbaga, saan ang luwas ka ining barangay San Vicente? So, saint mabalik ka, tawara naman, dead-end na yan doon sa puro. Ah, pangultimo ining barangay. Oo. Barangay San Vicente, Arayo, an sa sentro. Harani iyan Birikod mo ka. sa satellite. Harayo iyan, ano ito? Karani iyan kan barangay Lilibdon, ano ini? Medalya Milagrosa. Medalya, tapos na lugod. Ako na lugod na nakakabasa kan isip mo. medalya, tapos Bautista. Bautista. Ano nang Susko? Oh. Oh, saga tayo magparagos ta Jimmy ni. Apo na yaman ta na. si Chief of Police Bilyar Saga. Bago Uda na makalamang pa makabutin kay Mayor. Apo na ta si Mayor. Yo. Out na ako. Okay, out. Ini po si Henry Maceda, out. An oras hatod sa Indocang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement.